O, Bapo, napakita sa larang ka nama, kanaki, asin ka ni Espiritu Santo. Ang katulinungan mapasaro na ni asin ka po sa nagyan. Dalawang kami. Po, kung aling mga nag-sponsor ka din kay Van Mel Van Gilin sa kaabingan ko. Kaya At ito, habang nung tumatagal dito kami sa kantong ay tumatak. Salamat sa Team Power. Salamat po na ba niya tatay. Di na pinaba ang bahay nila malayo sa atin. So mga par, good morning. At ayan, papunta tayo dun sa house blessing nila Mary at kila tatay mag-asawa. Yun, dalawang matanda. At ayun, tumawag na sila Kuya Noli na ako na lang yung wala. Tumawag si Pula, nandun na sila. At may sasauli pa ako dun sa tindahan na iniram ko na gamit. Tapos pagkasauli ko doon ay diretso na ako dun sa kanila. At nag-recover pa tayo sa puyat. Ayan, ang paus pa. Ayan, let's go. Doon na tayo. Mapiti ka sa tugiguan. Nalagay ko ako brownies. Ay, di ako ito kami ito. Order sa naman pala na ito. Bakal tamang gata na si Bibi. Ito brownies ito. May arroyo. At yan, dapat dadalhin ko yung kulong-kulong. Kasi may mga pangarga nga para diretso na doon. Kaso yung kulong-kulong ko, yung top down ko ay flat. Mi, subsuban mo tabing o daddy ko. Amo yan. Amo yan. At ito yung may babalik ko. Tapos yung galon ko papalagyan ko na rin ng tubig para mamaya pag uwi ay kukunin ko na lang. Ito yung hiniram ko dun. Cooler. Diretso na ako dun sa kanila. Ayun mga par, bali na nauli ko na. Ayun na siya sa gilid. At dito ko lang hiram kasi yung matindahan na yan. Hiram ko ng cooler. Ayun, diretso na ako din kila Mary. Nandito na ako sa paligid kila Mary. At yung ulan, blazing talaga, blazing.
Oh! Oh my! Vlogger! Vlogger! Oh, vlogger! Vlogger! Pati ito yung vlogger. Tangal mo na dito. Nawala yata yung baso tayo. Ano tayo? Nawala ang baso. Ano mo? Sita. Hindi, babae Francis na lang. Malapit na nagkakanta oh. Shout out! Moy! Amo! Moy! Amo baga? Yan, pa-support. Gagat job. Alright, thank you. Ayos. Kaya natin yan. Oo, kaya yan. Shout out sa kumakanta. Nay! Congrats. Blessing na. Blessing pati umuulan pa. Nag-uuran. Ha? Ano? Blessing talaga, eh? Blessing. Ang blessing, umuulan. Shout out kayo. Shout out. Nay! Kantahan na. At mamaya magbibilis na magkakatingin ng libon. Yan na yung libon. At makulimlim. Medyo umuulan. And now my life goes so many ways. My independence into every now and si Mary. Mary! At ayun, nalagay na ng ano, ang pangulang panghalian. Time check, alas 12:30. 12:30 o 29. At kasalukuyan na busy na. At ayun, maraming salamat sa mga supportan nyo, sa mga viewers, sa mga sponsor. At ayun, patuloy pa rin tayo manood sa aming mga vlog. At sa mga sponsor po, maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ayun, pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakapunta rito. Hindi tayo nakapunta rito nung pag last day nila. At ayun, naging busy na tayo. Sana maunawaan yung mga viewers, sponsor. At may pamilya ako na ano, kailangan na unahin. Ayan, most requested song. At kakanta na si Otol. Alamit. Hindi pa ba? Oh, sandali. Kahit sandali. Hindi pa. At ayun na si Nanay Shuni. Mama ni Kanoli. Ayan, Tilok. Hi, happy birthday. Sir!
blessing mo lagi lang. Maraming makakaroon. Si Margie. Bandila. Ate. Ako din na dito. Oh, si nanay eh. Mandila, Jesus. Nagpalay na niya. Nahanap ka tayo. Ha? Dinner. Wait, ano yung dugting? At yan po, at magsisimula na yung pag cutting ribbon, blessing. Ano si nanay? Anong poste ka din? Kaya ito yung beer ko. Gulog ko ka no. Sunod na ba? Ilang. Lighter. Siguro sir. Umay na muna ka mo, sorry. So, Ay, yung ano, team. yung team. Yung team. O, tempaway dito. Hawak ng kandila. O, team BBM. Team pahuway po. BBM. O, team Sara. Sorry, mo team Sara. Ano yung Libre mo, medyo. Sali na po, sali na muna. Dapat sa tulog. Ang pupaw na may gritra. O, Papa, na po kita sa ngalan ng Ama, Anak, asin ka ng Espiritu Santo. Ang katulinungan mapasaro na niya asin ka po sa nag-erong digdi. Namumutan kumato ang manunod kitang mamibiki Kristo, nagpakanin ko sa ipangaki ni Virgen Maria. Sa pag-isumaro sa tuya, hagaron ta sa bendisyonan, aron na inilugod magpatulubok at sinong pagkaminutan bilang magkurugang. Sa mag-isumaro sa inyong kaupmanasin kamunduan ng sinsya, magtabang sa indo sa pagpahayag ng karahayan. Paano ni pagpasalamat sa inyong kaupman, makimayar kita sa akin ng Diyos, sa Yesu Kristo, sa ang kaguranglan ng langit at sindaga, na nakikisumaro sa tuya, sa lambang kaganan sa biyong tapo, magdanay ka sa mo kaguranglan. Magdanay ka sa mo kaguranglan. Kaguranglan, Yesu Kristo, pinapamanalwan, pamilya sa kaibanin sa Jose Asin Santa Maria, mag-erong ka sa ronay bilang sa indang bisita sa pumayo. Sibat po, magdanay ka sa mo kaguranglan. Sa imo kaguranglan, pinatindubuan ka mo sa arong tabangin nag-erong sa ronay ni, na mag-erong ka ni Diyos, ulit ng Espiritu Santo. Magdanay ka sa mo kaguranglan. Itinugtog mo ang gabos na arong, itugtog sa rin ang gapo. Lugod ang buhay kang pamilyang ini, maging dana na may bod sa paglingkod sa imo asin sa lambang saro. Magdanay ka sa mo kaguranglan. Minsan nga ni may pangarugaring arong, o baka nag-erok sa puso. Minsan imo makatod, lugod ang arong na ini, maging arong ni nagpurugang nagtitinabang tabangan. Magdanay ka sa mo kaguranglan. Pamibig sa pagbindisyon, makakamhan, makisumaro ka sa mong kaguranglan, matang sa mong binibindisyon na anong nainis sa ngaran mo, tuloy ka sa Palawan. Nagma kami sa pag-ako sa iyo bilang kaibahan sa kuwan na makabot kami sa iyo lang ito narong, na sa iyong pinag-irukan sa kapanahonan at mga panahon. Amen. Ama, diya mo na ako sa langit, papanalon ang ngaran mo, magtatong ang gadan mo, mangyaran mo sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw ito ang sa mo niya, patawar mo kami sa mga kasalahan. Siring na pinapatawad niya mga nagkakasala sa mo niya. Kasi na rin kami Isa ba tayo? O, sangot. Saluhin mo, Lo. Tilo. Lo, saluhin mo, Lo. Ikaw susunod. Doon sa baba. Dito, Tilo. Tilo. Oh, saluhin mo, Lo. Ikaw na ang susunod. Ikaw susunod na may papahay. Lo, puti na. Mga susunod, may kakasal. Amo talaga. Comedy. Comedy sa kanya. Kasi na rin kami. Teka kami sa maraon. Amen.
magdani sa itong puso at sinarong, maging bulanos sa ito at sa ito taramon. Kanganing maging sa satong bilong na pagkaway kita magtara, masin magibo sa kaning kagurangdaan. Amen. O, ining baloy na ining pagtaw ka ninyo, pataman mo ninyo. Kaya pag kabangan na sila, dali pa mga tapos mga pintura. Kasi, tama-tama ka mo sa naman dali. Tagtagan na sila pala. Suyab-suyab, kanganing. Ito na pala nang kompleto sila na. Oo. Pasalamatan man nito ng grupo. Palakpatan ng grupo. Team Pahuay! O, lumapati sa alasit ha. Pagkatri, kompleto. Pasiyar. O, an kagurangnan, mapasaindo. Ang sa inbendisyonan ka mo kan Diyos, makakamat. Sa nga na naman, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. O, thank you, Roy, ha? Thank you. Patapang sa... O, para suka na po. Parang ano? Pasok. Okay, so... Ay, di ako tindahan pala niya, no? Ay, ako pala niya tindahan. Hello. Sadot lang mo. Kuyan ko, bintas. Ha? Bintas. At yan po, dito naman kila Mary yung sunod na ibibendisyon na. At ayun, salamat sa videographer natin si Tilo. O, sa karag-karamahan, kanaki, kan Espiritu Santo. Dalawang camera. Ang katorino ni Chris, ang katorino naman mapasoro niya sa kapos na gerupik di sinsay mo Espiritu. Ang umutan ko mga ito na manunod ng pagkikit Kristo, mga kinipili Maria sa pagkisumaro tutuya. Agaro ta sa bendisyon na araw na ito po siya patalubog at sinupot kami ng bilang magtulugan sa pagkisumaro sa ito pagpara sa kamuduan. Asin sa magtabang sa ito sa magpayakan sa iyong kalahayan. Parang ipagpasalamat sa iyong kalmakimaya kita sa akin ng Diyos. Si Yesu Cristo ang kagurangnan ng langit at sita na nakikisumaro ng tuya. Salamat ka na sa biyon po, magdanay ka sa mong kagurangnan. Magdanay ka sa mong pamilya sa kay Bani San Jose sa Santa Maria, mag-ero ka sa unay bilang sa itang bisita sa Pamayo. Kanay ka sa mong kagurangnan. Sa sa'yo pinatindugan ka po sa arong tabangin, nag-ero sa Romeni na mag-ero ka ni Diyos, wali ka ni Espiritu Santo. Kanay ka sa mong kagurangnan. Itinugtukuan ka po sa arong, itugtog sa rin ka po. Lugudan buhay kan pamilyang ini, maging kanay may abol sa pagkikon sa imo, sa lamang sa ro. Kanay ka sa mong kagurangnan. Minsan nga ni may mga rogari na araw mo makalagyan sa puso nito. Una na rin may maging araw nito. Turugan ang dito na pagtabaho. Galing ka sa mo. Mag-isamaro ka sa mong kagurangnan mantang sa mong binibidisyon ng araw may isang araw mo. Tunay ka sa palaw na mo kami sa pagkako sa iyo bilang kaibahan. Sangkot na makabot kami sa iyo ng iyong panahon na sa iyo ng irukan. Kapanahonan ka mga panahon. Amen. Aman niya mo na yung kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kadan mo, mangyaran mo sa nagaling siring sa langit. Siring na pinapatawad ka mo nagkakasala sa kuya, sinari kami pagdarasugot, magagawa kami sa paraot.
Lo! Sabi ka rito, Lo! Wala ka sa likod. Oh! Pasok ka daw, pasok. Ano ko pa rin ito? Pasok. Second floor. Parang second floor pala nyo nasa taas mo. Parang katar. Ang katuloy ni Kristo magdanay sa itong puso, sinaraw maging bulanod sa tuwan, sa tuyang sayang tataramot tangan sa tuyang bilo na pagkabay kita magtaramo sin magimo sa nga kagurangnahan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. So, congratulations. Pasalamatan nito ng mga donor. Kasi na improve na sana. At least ito na structure ang palaman. So, salamat ka ninyo. Padagos ginara sa paray maniling nakakatabang. Ang kagurangnan mapasendo. Kasi bendisyonan ka mo kan Diyos, makakaman sa raga na mga kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Thank you sa grupo. Mama! Hello. Ay! Katalaw ni. Ayun, salamat kay Tilo. At ayun po, tapos na yung pag-blessing at kainan na. Sali pa lang sa ano? At ayun, siyempre maraming salamat sa sponsor. At ayan po, may panibagong naman tayo, natulungan at napasaya na bagong pamilya at nabigyan ng babae ni Kuya Noli Vlog. At then po sa inyo yun, mga sponsor. At sa mga viewers po, maraming salamat po sa inyo. At yun, patuloy lang tayo sa panonood ng aming mga vlog. At huwag tayo mag-isip ng palastas. Amo. Hello. Hello. Ay, nagkumakaway. Hello. Ayan po, ang pagkain. Ayan. Ano, boy, pwede na? Pwede na ba ka? Pwede na kumain? Tilo. Salamat sa tiyo. Tatay, nagkakartangin siya ka. May si tatay. Ba't umiiyak? Masaya lang si tatay. Si tatay. Si tatay. Masaya ka tayo, masaya ka. Nakita ba ko may ibigin? Ay, di ka na. Ay, kainan na po. Ayun lang nga, lagi nga. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali. Ay, sasalita ko ano ulit. Maganda siguro hinggan din natin sila ng ng salita. Yung mga beneficiary natin, saka yung mga anak nila. Asan sila nanay, sila ng tatay? Saka yung anak, saka Ay, doon ka tayo sa harap tayo. Ate Marty. Kang iyak nang iyak. Ay, tadi kayo nga Nang umiyak. kasi yung misis mo po. Walang iyakan, tay. Walang iyakan tayo. Si Mrs. Dapat masaya. At masaya lang. Ito yung team. Saka yung team. Dito mo na yung team para makapagsalita. Oh, Tim, doon ka.
Hindi mag-bukwaway ba ako? Dito lang tayo. Mary, alam na. Alam na, Mary. Simula doon ah. Dito tayo sa taas tayo. At ito, habang nung tumatagal dito kami sa kanto ay dumarami at nadadagdagan ang mga pabahay project. Ayan, at napaka-bless ng mga nabibigyan ng biyaya. Maraming salamat sa mga sponsor. Dito sa pabahay kay nanay tatay, ayan, sa kabila ng kahit may nararamdaman tayo ay patuloy tayo sa paggawa para matapos ang project. At dahil marami pa nakapila na pabahay project, ayan, ginagawa natin ng paraan para matapos yan mga ka-alright. Maraming salamat sa lahat ng bumisita dito na dumalo sa lahat ng mga partidaryos ng mga pamilya ni nanay tatay dito lahat sila. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, at ipag-pray po natin ang Team Pahuway na lumago pa sa pamumuno ni Kuya Nuri Vlog. Yan, maraming salamat po at sa mabuting sponsor. Salamat po lahat at God bless. Merry Christmas. Ayan, thank you kay Bayaw. Siyempre si James na pula. James na pula. Nayo po kayo dito, Nay. Dugtungan mo lang yung akin. James na pula. Okay, mag-share dito. Kasi ma-exi yung akin eh. Maraming salamat po. Lord. Sa yung ano, sabi sa atin sa Limponada, nagpapasabog kami sa Team Pahuway na magawa itong project na to. Lahat ng project ng Team Pahuway, yung mga natapos na at sa mga susunod pa. No? And then, nanay and tatay, congratulations. Dahil meron na kayong komportabling bahay. No? Hindi na kayo mangangamba kapag mayroong bagyo, may baha. Malayo na kayo sa area kung saan ay nababaha. So, salamat din sa mga sponsors na talagang bukal sa kalooban nila na magsuporta sa mga project namin sa Pahuway. And also, salamat kay Benoli sa pagiging leader sa amin ang Team Pahuway. So, patuloy lang po para patuloy namin napagpatuloy yung aming mga nasimulang gawain. Congratulations again, nanay at tatay. And syempre kay Father sa pagpaunlak sa atin sa blessing ng bahay nito. Okay, maraming salamat sa inyo lahat. Alright. Si tatay, nawala si tatay. Ayan, si Tilo. Ayan, si Chair. Tay! Ano mo sabihin halo si Tilo. Ano, baka may sabihin kay Mary. Salamat sa Team Pahuway. Salamat po na ba niya tatay. Hindi na pinapa ang bahay nila. Malayo pa sila sa atin. Palagi natin pag-pray yung team. At God-bless ko lang. Sanang matuloy lang ang blessing. Mary, sabihin ka ba kay Mary? Ano sabihin mo kay Mary? May bahay na din sila. Ang kimi ko naman, sana patuloy ang pag-aaral mo, mabayad ka na. Sana ipatuloy mo ang pag-aaral mo at magkatapos ka ng pangayos. Hanggang matupad mo ang pangarap mo. Hanggang... Wala ba yung mga kamay dyan? Thank you. Patlo. Akala ko ituloy yung ito, magpatuloy mo ang pangarap mo para sa akin. Yan si tatay, may kausap pa. Salamat po sa ating mga nag-sponsor kaya din mga kay Nel Banjilin sa ating ko. Kaya salamat po mga kaiba nilang nagtrabaho sa kakaman sa mga nakanda sa para bukanda mga sponsor nila namin. Alright, salamat si Mary. Good day po.
First of all, gusto ko pong magpasalamat kay Lord sa napakalaking blessing na ipinagkaloob niyo po sa amin. Sabi nga po sa Bible verse sa Iya 60 verse 22, when the time is right, the Lord will make it happen. Sa buong Team Paway po, gusto ko pong magpasalamat kay Kuya Vince, Kuya Alamin, Kuya Jason, Kuya Gacho, kay Tatay, kay Papa ni Kuya Nolit, and Tilo. ay Kuya Tilo. Teacher. Siyempre, lalong-lalo na po kay Kuya Nolit. Thank you so much po, Kuya. Stay strong po and more power po sa inyong lahat. And siyempre po, nagpapasalamat din po ako kay Mama Aisa sa pag-recommend niya po sa akin. Kay Ma'am Mali po sa pag-scout sa akin, maraming salamat po. And pinapasalamat ko din po dahil napabahayan din po sila Lola Mada at si Lola Miguel. Maraming salamat po to all viewers and sponsor. Thank you so much po to your love and support mula noong simula until now. Maraming salamat po. May God bless you all po and keep safe and healthy. Yun lang po. Maraming salamat po. Ayan, salamat kay Mary, galing ng message. Si Tatay, baka may sabihin. Tay, may miss. Tay, dito sa taas tayo, para masaya. Dito sa taas, para masaya. Tay. Dito talaga sa taas. Wala ba kayong mga kamay dyan? Palakpakan natin si Tatay Rambo, Tatay Kalusi. Huwag kakalimutan sa darating na eleksyon. Si Tatay. Hello po. Kalusi. Maraming salamat sa inyo. Unang-una kong pangasalamatan yung mga sponsor, yung lahat ng viewers. Walang sawang pagtulong sa amin. Hindi naman namin masusulo ito. Unang-una kong pinapasalamatan kayo sa mga medyo ikaos na pamilya na matulungan natin. Ayun, kaya unang-unang sila ang papasalamatan ko. At sa Team Paway, lalong-lalo na nag-ano kami. Andito po ako, nagtatrabaho rin ako. Kahit ganito nang edad ko, tumutulong pa rin ako para mabuo ang mga bahay na na-scout nila na ano nila. Nandyan ako. Ganun lang naman. Kailangan sa ano talaga tayo mga Pilipino, kailangan ng tulungan. At ang pinakamaganda dito, sa darating na eleksyon, boto niyo ako. Tuloy-tuloy ang support. Ayun, maraming salamat po. Katulad ni Mary, ito. Di ba? Okay, salamat po. Yun lang. Ayan,